Hi guys! Welcome back to channel. Gagawa tayo ngayon ng RESTful API gamit ang Flask. Una, install natin ang Flask module. Tapos may install, gumawa tayo ng Python file at bigyan ng name na app.py. Import natin ang Flask class galing sa Flask module. Initialize natin ang Flask at maaari na nating tawagin ang run method nito. Gawa tayo ng initial na get method na tatawagin nating getWelcome. Dito magre-return lang tayo ng message na welcome to class. At para ma-access ang ating endpoint, lalagyan natin ng decorator sa ibabaw na magbibigay dito ng URL at request method o HTTP verb. Nilagay natin siya sa root domain at get ang method. I-run natin ang ating server at i-test gamit ang curl. Ngayon, meron tayong endpoint na welcome class. Stop natin ang server bago tayo magpatuloy. Hindi natin tatalakayin ang database sa tutorial na ito, kaya gagamit lang tayo ng list object. Initialize natin ang products. Na may tatlong key. ID, name, at price. Gawin natin tatlo ang ating sample products. Ngayon, gumawa tayo ng endpoint na magbibigay ng lahat ng products. Bago natin subukan, iset muna natin ang ating server sa debug mode. Makakatulong ito sa pag-debug ng error at magkakaroon to ng automatic reloading upang hindi na kailangang stop at i-run ulit ang server pag meron tayong update. I-run ang server at gamit ang curl, tawagin natin ang URL na inassign natin para sa get product list. Sunod, gagawa tayo ng endpoint para sa post o pag-add ng bagong product. Put para sa pag-update ng product at delete para sa pag-delete ng product. Lagyan muna natin ng placeholder na path upang hindi magbigay ng error sa function na wala pang laman. Makukuha natin ang pinasa ng user gamit ang request object. Dito sa sample natin, gagamit tayo ng JSON. Gumawa tayo ng bagong ID para sa bagong product. Gamit ang len
Bibilangin natin ilan ang product sa list at magdagdag ng 1. Ngayon, gawin na natin ang product object. At idagdag natin sa products list. Panghuli, sasabihan natin ng user na successful ang add at status code na 201. Tapos ng post, gawin natin ang put para sa update product. Para sa update, kailangan natin ng ID ng product na gusto nating i-update. Sa ating route address, lagyan natin ng less than product ID greater than. So, gamit ang less than at greater than symbol, papasok sa variable na to ang anumang value na pinasa tapos ng slash products. Gamit ang product ID, hanapin natin sa products list ang product na may ganong ID. Gamit ang if, i-test natin kung may nahanap na product. Ang if statement na to ay magiging true kung may nakitang product at false naman kung wala. Kung may nakitang product, pwede na nating i-update sa bagong value ang name at price. Sabihan ng user na successful ang update. At kasama ng status code na 200. Kung wala naman, sabihan lang natin ng user na product not found. Hawig sa update ang gagawin natin sa delete. Maliban sa kung nakita sa products list ang gusto nating i-delete, papalitan natin ang buong products ng list ng product na wala yung gusto nating burahin na product. Subukan natin. Para sa add,
So dito may error tungkol sa request na hindi daw na-define. Ang request ay plus object, kaya kailangan natin siyang isama sa import. Subukan natin ulit. So, product successfully added. I-check natin sa list. So, meron na tayo ngayong product number 4 ng pangalan ay hat na may price na 35. Update natin ang price ng hat gamit ang curl command na curl x put endpoint. Product not found. Gamitan natin ang next method. At kung wala namang nakita, i-default natin sa none. Dito, dahil nag-update tayo at nag-reload ang Python, ang variable natin na products ay nag-reset sa tatlong item. Kaya kailangan natin ulit i-add si hat para magkaroon tayo ng item na hat. Tapos subukan natin ulit ang update. Okay. Gawin nating integer ang product. So, hindi niya nakikita kanina dahil by default string ang papasok na value. Hindi siya nagmamatch doon sa ID natin na integer. So dito, dinagdagan natin siya ng value type annotation na integer. So lahat ng papasok dito, expected integer siya. Apply din natin sa delete. Nag-reset. Add natin si hat. Tapos delete natin si hat. Pero check muna natin kung na-add talaga si hat. So, andun si hat. Delete natin si hat. So, may error siya. Dito, hindi daw natin ma-access yung local variable na products. Kasi, ang products, nakadeclare siya sa labas ng function. Tapos, gusto nating palitan yung value ng products. So, para ma-access natin yung variable na na-declare sa labas ng function, gamitan natin ang global. Gamit ang global, ang products na to ay katumbas ng product na nandito. Pwede na natin siyang baguhin dito. Check natin si hat. Try natin i-delete. Naiwan na lang si shirt, pants, at bag. Try natin ulit i-delete si shirt. Wala si shirt, si pants na lang at si bag ang naiwan. Diyan nagtatapos ang ating tutorial ngayon. Sana may tutunan ka sa ating naging topic. Sa susunod, tingnan natin ang iba pang pamamaraan ng paggawa ng RESTful API sa Python. Kaya huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para makatanggap ng notification ukol sa mga susunod pa nating tutorial. Hanggang sa muli, maraming salamat.